Good morning everyone. Si Tundok po to. Ito sa pamamagitan ng pagtatyaga nakuha yung problema. Ito po yung continuation po ng makina na advanced cam timing. Ito na po yung na natapos na po yung nakuha ko na po. Ito na po yung pinagtanggol ng BCT sprocket na bagong makina, pero ang kanya, ang under nya naging misfiring kasi nga saka vibration, saka namamatay. Kaya ito yung napalitan ko na ng BCT, bagong BCT na yung BCT nya is sprocket tamang part number, yun sa wakas tumino din. Tingnan po, napakatingin na po ng makina. Saka ito po, ayos na po, wala siyang back pressure. Ayan o. Wala na siyang back pressure. Ayos po sa dyan. Ibig sabihin, nakuha na po yung problema. Kaya ito si Doc, medyo relax muna. Kasi solve na yung problema na nito. Isipin mo yan, dami mong babaklasin bago mo lang makuha mo yung tamang panang makina. Ito. Kaya pasalamat pa rin ako sa Diyos dahil sa tiyaga nakuha yung problema. Ito ko, ang kuna lang po nito, preyon. I-preyon lang natin mamaya para ayos na yung aircon. Kaya po, wala na siyang ang tining ng makina. Wala na kapalag-palag. Hindi na namamatay. Dati namamatay ito dahil dun sa BCT sprocket. Isipin mo, bagong makina. Pero yung BCT sprocket niya, magkaibang part number. Nagkamali yung Robotech kasi yung Robotech na yun, nag-assemble ng mga makina sa factory ng Ford. Tingnan mo to. Ayos na po yung kanya, nasa level na yung tubig. Hindi na siya wala siyang back pressure. Okay na. Kaya ang pag-technician, tsaga-tsaga lang po. Ito po i-tip ko lang sa inyo sa pagiging technician. Ang pagiging technician po, nung gumagawa ng sakyan, hindi lang po gaya-gaya na gagaya ka dahil gusto mong maging technician. Ito po, kailangan ang technician matyaga. Kailangan wala kang naiwan ng mga mahigpit yung mga clamp, mga tornilyo, ayos po, kalagay. Ayan o. Dahil lang sa tiyaga po, nakuha yung problema. Itong sasakyan ito, 3.5 EcoBoost. Dalawa po ang turbo nito, magkabila ang may turbo. Tapos ang pagkakaiba na po nito, ito ay 3 cylinder, 6 cylinder, pero ang injector nito bali 12 po ang injector nito. Bali marami pong injector to. Dami pong injector nito. Kasi yung injector nito dito po yung injector nito Ang injector nito, ito yung pang-ibabaw na injector, pang-ibabaw. Meron pa siyang pang-ilalim na injector, bali 12. Si babaw, 6 na injector, sa ilalim 6 din. Kaya napanood ko talaga na ngayon okay na yung sasakyan. Dahil lang sa tiyaga lang po. Ito, tatakpan natin. Kasi ito, pag oras na bumulwak yung tubig, ibig sabihin meron siyang back pressure.
Maring ang problema cylinder head, pero po candidate yan sa cylinder head gasket. Maaari po pag bumulubok yung tubig dyan na mayroong back pressure sa unang andar. Ito nga bali 5 minutes na siyang umaandar pero wala pa siyang back pressure. Ibig sabihin okay yung makina. Tatakpan na natin to. Okay na po. Nasolve na yung ating problema. Ito naman sa dipstick. Itong dipstick nito, pag may lumabas na usok diyan, ibig sabihin po ang makina ay maaaring blue by na. Meron siyang back pressure galing sa makina. Meron siyang back pressure dito galing sa dipstick na yan. Tingnan po, ganda po yung kanang kanya nang wala siyang back pressure. Ayun lang po. Thank you very much sa panood sa aking channel. Si Tunok po, ito na-solve na yung problema na ilang araw ko ginagawa. Sa pamagitan ng tiyaga, nakuha din yung problema. Thank you very much sa panood sa aking channel, sa Tundok Vlog. Sana po gabayan po kayo ng Diyos na magandang kabuhayan, pamumuhay. Yun lang po. Thank you very much.